Hello, good morning sa lahat. So, nandito ako ngayon para ipapakita ko sa inyo kung paano maglinis ng aming window aircon. So, ito yung aircon namin. So, medyo madumi na siya. Oh. Yan. Kasi isang taon na ngayon na hindi ko na ito na linisan. So ngayon ipapakita ko sa inyo paano ito nilinisan na gamit itong screwdriver. Siyempre may brush po tayo at saka may sabon. At saka ang ginagamit ko lang yung natural na gripo. So gamit ko itong pang spray. Hindi ito power spray. So ang pressure na nagdadala dito lang sa gripo. So ngayon ipapakita ko sa inyo kung ano gawin ito kung gusto niyo makasave, no? Pero kung marami kayong pera, apuntan lang kayo doon sa taga-gawa. So, matagal ko tayo itong ginagawa. Gusto ko lang i-share. Baka gusto nyo makasave kasi dito sa amin, pag nagpalinis ka ng ganito kalaki, so, magbabayad ka ng 300 pesos. No? Pero kung ikaw lang magawa, so, madali lang ito. So ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano gawin ito. So una, tanggalin muna natin itong
na siya kasi matagal na kasi itong hindi na tanggal. Ayan. So ngayon ito natin medyo ikabok na masyado. masyado ng likabok. So tanggalin natin ito. Ano, masyado ng likabok dyan. So masyado na siyang
Alikabok. Saka ito, so masyado na siyang madumi kung tingnan natin. Ayan o. Maruming masyado na siya. So, gawin natin ngayon ay ating lagyan ng sabon. So, tanggalin mo lang. Yan. Masyadong nagkabok. Ito na ang front niya. Ito. Okay. Tingnan natin yan. So, marami nang nagkabok dito. So, lagyan muna natin ng sabon para lumambot yung alikabok niya. Saka natin isprayan mamaya ng tubig. Yan. So, ito ang dahilan kaya hindi na masyado maganda yung buga ng hangin kasi marami ng alikabok. So, kailangan na talaga linisin. Yan lang. So, tapos ibabad muna natin ng mga 5 minutes bago natin i-sprayan ng tubig. So unahin natin ito sa pag-brush.
yung ano. I-adjust lang. Oh. Ganun lang. So, para naman dyan power spray. So, hindi nga lang kalakasan, hindi nga lang tulad ng power spray na malakas talaga. Pero ito, pwede na, no? Makakuha na siya ng alikabok. So, yan. So, mamaya. Basan pa natin yan mamaya. So, ganun lang guys. Touch ka ng tubig yung camera. Okay.
ngayon, lagyan muna natin ng sabon at saka i-brush natin. Okay. Saan na yung brush?
patuyuin muna natin. Ito guys, itong air cleaner, pwede mo itong linisan every 3 months, every 4 months para hindi niya maharang yung alikabok o yung hangin. Kasi pag alikabok na, maharang yung hangin, so mahina yung buga ng hangin niya. So, ito, pwede ito. So ito guys, likabok lang kunin natin kasi may ano na mansa. So ito yung mansa, hindi na talaga ito makukuha. Maliban lang kung lagyan mo ng chlorine or ano pang tanggal ng mansa. So hindi naman ito makita kasi nandun ito sa loob. Importante, wala nang alikabok.